Ang dami! Ang dami! Ayun na! Ayun guys, dami! Basta na tayo! Ayun o! Guys! Ang lalaki! Ayan! Buhay pa! Ala! Ala, ang dami! Grabe! Darakulaon! Guys, sino nakamiss kay Wilson Maglawa guys? So, medyo malaki talaga yung high tide ngayon guys, pansin nyo. Grabe yung laki ng dagat. So abang-abang lang tayo dito, hindi tayo pwedeng lumapit. Kasi nga malakas makaramdam isda. Ayun. Ayan. Oh! Jackpot garo! May nag-ulaptik! Parang jackpot guys, jackpot! May tumalon sa loob ng lambat. Nakita natin. Pero karakasyan, no? Kasyahan garo, naglalagluso. O, doon ko din nakalulusot. Sayang. Yan. Yun, guys, ala, lalaki. Lalaki, guys, oh. Ayan. Sayang, lusot. Baka malatapin sa yan, baka malatapin. Sayang. Kasyahan, ay, kasi paglukso. Ayan. Laki nito guys, no? Laki, no? Ano yan? Darkula ang tubang gusto. Ano, sarang. Laki. Gagdagan na. Ang lalaki. Taba. Diba? Makakamiss kain ng ganito guys. Oh, sugba. Guys, ulit. Guys, ulit. Ulitin natin. Ito na. Ayan na. Nakadami na. Dahan. Medyo malakas ang alon. Kaya tayo bawal lumapit at baka makaramdam ang mga isda. Sabit. Yan. Yun na guys. Antayin na lang natin dito. Medyo, ayun. Parang ang dami guys. Yahan. Ang lapit layo kasi natin. Ayan guys. Taas ang alon. Yan. Yo, sige lang. Ayun na. Dami guys. Sige lang. Alatan ko na lang pag taas kasi ng alon. Ang dami. Ayun guys, dami. Basta na tayo. Ayun guys. Ang lalaki. Ayan. Buhay pa. Ala, dami. Grabe, darakulaon. Yan, dami guys, oh. Tignan nyo, ayun, nandito pa sa lambat, oh. Tignan nyo yan, oh. Yun pa, oh. Hala. Ang dami. Ayun na. Jackpot, ayun, oh. Ayun, oh. Ayun na, oh, guys, oh. Tignan nyo yan, oh. Ayun, oh. Sabi nga lang dito sa mga. Nakita nyo sa gilid guys, pag-gilid natin. Yun. Ayan o. Sige mamaya, tingnan natin sa gilid. Punta tayo sa gilid. Guys, daan lang kami. Napaka dilim na. Baka madali ang sarili natin. Naligo na tayo. Lakas ng alon. Oops! Ayan na. Lang.
Oh, mas magaling pa si Tawil sa maglakad sa ano. Na! Ayan na ang lalaking isda! Diba Sara Rayo, tataob na. Ah, guys, oh! Tingnan nyo naman yan. Oo. Grabe guys. Yun ang sinasabi. Hindi, kung ano ko ta, kung ganyan giro si grabe yan na maray. Yung kasada, ligdi. Uli ka ngayon, Balbon. Huwag ka rata. Huli. Ayan na. Oo, siya tulos. Yan naman yan. Nagkasimpo mahirap. Kachimpa, mag Oh guys, so adyan, pulot tayo. Oh, Mahiling naman na ano, maano man sa banuan masabi, yung sindarang bunti. oh guys, oh, yun pa, oh. Sabi ko nasortehan din sa wakas. Sa tagal namin naglalay tayo sa magkasama. Yung pinakamadami. Sa banggi? Dakal din, Oo, mas na pong hindi, 4 kilo. sarong taplakan. Kainig di mag-isa na. Hindi, oo. Kami baga namin, tinawa ng kuha nitong Hindi ko lang. panira. Saan ako ito? Saan ako sa? Araw ka rin oras, siya ako na kulindi. Oh. Guys, oh. 4 kilo. Grabe yan, guys. Sarap dito, guys. Best dito, sabaw na sa kalamansi, saka ihaw. Kaya ka ano ko, Guys, oh, tignan nyo naman yan. Oh, namumuti. Aray ko, sariwa-sariwa. At tinig pa tayo. subang ka araw. 12 seconds later.